O, game, game, game. O, game. O, game. Dali, dali, dali. Para di sayang ang memory. Ako nagpaalala. Anyan. O, game, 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 game. Ay, tabi, tabi, tabi. O, dali. Split na, split na. Sino ba? Sino? Video to, dali. Tapos na yung picture eh. Dali. Hindi, may ano talaga, may best. Baba. Ang baba. Takbo para mas enjoy, dali, dali. O, dali, dali, dali. Okay ka lang, Bel? Bel, okay ka lang? Oh, yes, eh. May life vest ka, wag ka magalala. Di ka naghintay, may video, kulit na ito. Ah, dali, dali, dali. Huwag mo kami hatangin pa paano. Basta delikado pag ano. Ano si Kuya? Pa Saglit lang. Napagod si Kuya. bigat niya eh. Napagod si Dane. Dalang muna kayo sa Dane. Tayo na kami. Tara. Ayoko nga. Yung mga kayang mag ano, ano, langoy. Kasama na lang. Sino yung tumalon? Ay, wala pala. Eh, wag mo hawakan yun. Panik ka na. Ay nga yun. Casey! Dito ka na. Dali na lang sa to. Agi, minsan lang ito, bahala ko. Kaya nga pumunta eh. Uy, dito ka na, Lila. Ikaw. Aakyat dyan, mahirapan ka lang. Dali, dali, dali. Tataas ano pa kasi? Yes lang. Game, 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 game. Ano? Tumalong ka na. Oh, dali, sabay-sabay ba kayo? Hold your nose and then your... Oo, para di pumasok sa ilong. Yan na. Game, 1, 2, tulungan yun! Tulungan! Oh, langoy, langoy. 没有，我只要跑。